Ito na ang finished product natin. Pork afritada yan. So, anong gagawin natin? Kainan na uli. Kain na, halika na. Kain tayo. So, ito naman guys, magluluto naman tayo ng pork afritada. Yan. Iniwa ko na siya ng cubes. Tapos, yung ricado or yung mga ingredients niya, ilagay ko na lang sa description. Tapos, isasabay ko din sa pagluluto yung mga ingredients. Yan. So, tara, magluto tayo.
Yun, ito na yung finished product natin, pork afritada. Ayan. So, anong ginagawa natin? Kainan na. Kainan na uli. Din kayo, kain tayo. Kain.